trip ulit. Ay, na mga ganyan. Parang si Jojo. Ay. Ay! Pahinga na sila. Nagpapahinga na sila. Maulan. Simula Batangas. Maulan na hanggang dito sa Bicol. Pero sa Valenzuela, mainit. Maaraw kanina. Dito lang maulan. Batangas to Bicol. Kaya dahan-dahan lang takbo natin ngayon. Silang chill. So siguro makapasok ako nito ng umaga na. Dahil alas 8 na ngayon. Kung saan nakabutan ng antok ngayon, na matutulog. Sana antokin ako mga bandang mga bandang Chao. Kaya kailangan ko lang naman lagpasan dyan yung San Pablo. Grabe traffic yung pagka-araw. Ito yung isim ng Robinson. Dito na tayo sa Robinson Mall, Naga. So, hindi ko pa nasubukan dumaan dyan sa bayan ng Naga. Hindi ko pa nakita yung bayan ng Naga na to. Pinakasintro talaga nito. Sabi nila pag gabi raw, okay, pwede dumaan dyan. Pero hindi pa ako nadaan dyan. Baka siguro pag mga medyo gabi-gabi na, subukan natin dumaan dyan para makita natin ito. Okay, tawid. Tawid ate. Kailangan natin patawirin ito. Okay ate. Ingat po, ingat. Nadulas ang kalsada. Bago ako pumasok ng diversyon, may aksidente. Motor. Nadulas siguro yun kasi wala naman nakabangga sa kanya. Mahirap ito pag maulan sa mga nagmumotor. Napakadelikado para sa kanila. Pag-ibig, Naga. Nakatulog na ako ng 4 na oras. Hanggat kaya, ayaw ko sana inom ng energy drink. Hanggat hindi pa ako talaga nantok. Pero pag kailangan talagang ilusot Manila, minsan umiinom ako ng energy drink, Sting. Kasi pag minsan uminom ako ng kape, minsan doon naman ako inaantok. May baliktad yung tama ng kape sa akin. Imbis na magising tayo, inaantok tayo sa kape. Baba pala yung baba yung lagayan ko na
Naga. Buti naman nilakihan na yung ano dito. Nalawa na yung tulay dito. Kapit kayo dyan. Pa ako naghahaponan, baka mamaya dito na lang ako dito na lang sa Lipmanan. Sarado na kasi yung kainan dun sa plant niya. Ayaw ko naman kumain sa loob ng kantin. Napakamahal. Nakakarampot lang yung takal. Grabe ang presyohan ng pagkain doon sa loob ng warehouse. Grabe mag-presyo yung nagkakantin sa loob ng company. So, maganda-ganda pa doon sa punto rin yung kantin. Mura-mura pa, meron ka pang 40. Nakakain ka na ng baboy. Shout out to our viewers. Live lang muna tayo ngayon kasi wala tayong upload. Hawak yung dalawa sa gitna. Yan. Shout out, Bal. Tambiyahin mo ngayon, Bal. Wala yata tambiyahin barko ngayon, Bagyo. Grabe ulan dito. Simula Batangas hanggang Bicol. Malakas. Biyahe mo ngayon? Ngayon nga lang ako nakabiyahe. Ngayon lang ako nakabiyahe ng Bicol. Yung mga priority lang nakakabiyahe ng Bicol. Ito, kasi wala silang driver kahapon. Yan, napilitan silang pabiyahe ng lang. Paano yan? Hindi ka makatawid yan. May biyahe ba yung barko? May bagyo Ika. Umulusot talaga kahit alanganin. Talaga makita itong mga motor na to. Pirat. Ito. May biyahe pa. Hindi naman malakas yung alon. Ataw.
Ayos yung biyahe mo, Batangas to ano lang Batangas to Mindoro lang. Ganda yung biyahe na ganyan. Tapos, malaki yung kita. Ayos. Para kang pumiyahe lang ng Damunix. Medyo lang. Ingat ka dyan, huwag kang sasakay Pagka sumakay ka ng barko, doon ka sa taas, punta ka sa taas. Para makakuha ka ng life jacket doon. Ako pag yung maalon, umakit ako sa taas, ayaw ko sa truck. Lalo pag malakas yung alon, grabe, nahihilo ako dyan sa ilalim. Saka para safety ka, doon ka sa taas. Para makakita ka ng magandang chicks dun sa taas. Ganda tanawin ba? Monix lang talaga yan. Wala, mahina ang biyahe ng mahina ang biyahe ng supermarket ngayon. Si Ma'am Raquel na lang ang medyo maganda-gandang biyahe. Ang doon sa kabila, grabe. May biyahe naman sila, kaso parang lalamove yung ginagawa sa kanila. Ang daming bagsak. Kailangan kasi ngayon punuan ng truck, hindi ka makakalabas ng planta pag hindi puno yung truck mo, hindi siksik. Kaya ginagawa nila, 4 na Ultra Mega, may kasama pang mga mga tindahan. Dami biyahe yan. Kaya hindi sila nawawalan ng backlog. Mga ganitong malakas yung ulan, hindi nag-ano siya madulas. Pag bagong ulan lang yan, grabe dulas nun. Kasi yung mga putik nandiyan pa sa gitna Pero pag yung buhos talaga yung ulan na malakas, ianod na yung mga alikabok sa kalsada, hindi na siya gaano. Nakapit na yung gulong. Ganun nangyayari sa akin nung doon sa Timunan ambon-ambon lang yung ulan. Buti na lang mabagal yung takbo ko nun. Kaya nung sumete ako, nung itinulak ako pa punta doon sa may mga puno, nakontrol ko yung manibela dahil mabagal yung takbo ko nun. Hindi mo talaga masabi yung aksidente kahit mabagal ka. Aksidente wala. Wala akong ngayon. Wala akong helper ngayon. Mag-isa lang ako. Ganda ng ganda ng view. Yan yan mo. Kala mo nasa nasa
ito sa trailer. Pagka ganitong ulan, madulas, kailangan ang trailer mo malakas ang preno. Malakas yung trailer kasi traktor. Naunang pumapit yung trailer para hindi kasi 7. Pero pagka malakas yung traktor, brake ng traktor, mahina yung trailer, doon pwede ka sumindi doon. Kasi nga pumapit na yung traktor, tapos yung trailer tutula ka pa nun kasi nga hindi pa siya kapit talaga, mahina. So tumatakbo pa yung trailer, traktor mo nakahintog na. Kaya doon ang nangyari yung kaya talaga malakas yung preno ng trailer. Tapos sa traktor naman, kailangan yung unahan ng traktor hindi siya malakas masyado. Papi ka rin gigiwag nun. Yung mga ng trailer. Tulad dyan sa mga ganyang straight track trailer. Bal, ingat din sa biyahe dyan, Bal. Kasi yung biyahe mo, kapit bahay mo lang. Pabugso-bugso yung ulan. Hanap ako ng murang kainan. Kainan ang inaanting natin ngayon. Natawag kayo raw kay Jipoy. Hoy, Jipoy! Si Carding. Shoutout nga pala kay kahit pa rin Jason Balbuena. Salamat sa pagpahira mo sa akin ng ng motor mo. Ako naka-brand new ng motor mo dyan. Dito na tayo sa San Fernando, Naga. Tayo ngayon makakarating din tayo kahit mabagal. Hoy, antok na. Hirap din na yung walang kausap, walang pahinante. Nakausapin mo talaga yung sarili mo.
mga papasok dito sa live ko mga idol. Comment na kayo, comment. Nauna para magsaya. Bakit mo na dance, dance. Move on, man. Dito sana may kainan dito. Tawag dito. Paksiwan. Yan. Kaya walang parada. Puno. Alanganin tayo. May batot. Masarap. Mainit na sabaw. Nantok na yata to. Yan ang mahirap dito pagka nasa probinsya. May mga naantok. Inaantok ko lasing. Malakot siya. Sama mo ako. Aw! Ang hirap dito pagka ganitong maulan. Ang daming daming butas ng kalsada. Lalalim. Mga espalto na puputas ng ulan.